Sa gitna ng pakikipaglaro sa plaza, nabagsakan ng steel railings at namatay ang isang batang apat na taong gulang sa Dagupan City. Inaalam ngayon ang sanhi ng pagbagsak ng railings na nakalagay raw sa entablado ng plaza. Makibalita tayo kay Alfie Tulaga ng GMA Dagupan. Hatid ng magulang ang apat na taong gulang na batang ito na itago natin sa pangalang Angela sa daycare center na ito sa Dagupan City. Pero ang apat na taong gulang na musmos, hindi na may pagpapatuloy pa ang pag-aaral. Nasa si Angela matapos mabagsakan ng steel railings na nakalagay sa entablado ng City Plaza. So kaya hindi ko ina-expect na ganun mangyayari kasi pag, pag sa mga activities din naman namin, very active yung bata. ay tahimik siya. Yun kaya ipinakita sa amin ang mga huling drawing at aktibidad na ginawa ni Angela nitong Miyerkules bago siya nasawi. Kadalasan daw pagkatapos sunduin sa Daycare Center sa City Plaza nagpupunta si Angela kasama ang ina. Para hintayin naman ang kapatid nito nag-aaral sa katabing paaralan. Asya yung batang tahimik na mahilig mag-aral, magaling mag-color, tapos uh, bihirang mag-play pag yung katabi niya is medyo madal dahil ng konti. Kwento ng lolo ng isa sa mga batang kalaron ni Angela, kasama ang kanyang apo sa muntik ng mabagsakan ng steel railing. Hindi rin ito alam kung bakit nasa intablado ang steel railings. Naglalaro, nagtatakboan, tapos na, ano sila sa railing siguro, hawak-hawak, niyoyog-yog, ayun, sa sobrang niyoyog siguro, naitulak ng kuya ng bata, ayun natumba yung railings. Nasa pagpupulo ang head security ng City Plaza kaya walang makapagbigay ng pahayag. Lagi naman daw may nagsisitang gwardiya roon. Aksidente raw ang nangyari. Hindi na rin nagbigay ng pahayag ang pulisya sunod sa kahilingan ng pamilya. Ayaw nang magsalita ng ama ng biktima. Nagpahayag naman na tutulong ang city government sa gastusin ng biktima. Alfie Tulagan, Nagbabalita, Pilipinas.